lalakad siya sa kadiliman ng hating gabi. Few kilometers, sinasabi niya, like 1 or 2 or 3 kilometers, papunta lang sa sementeryo. At pagdating niya sa sementeryo, siya ay magri-ritual. It is an occult ritual. Pag uwi niya, siguro mag-uumaga na, iinom siya ng isang basong sariwang dugo. Mga lihim na kaalaman na hindi basta-basta nalalaman ng karaniwang tao. Mga bagay na ibinubulong, di umano, ng dyablo. Yan ang isa sa kwento ng ating exorcist. Ako si Father Joseph Mendoza, Chief Exorcist ng Archdiocese of Lipa. Ito naman po ay galing sa ibang probinsya, na yung tong probinsya ay wala pang exorcist. Subalit dahil naman sa naninirahan na rin sa aming probinsya, kahit naman po ganun, pwede rin naman naming tulungan. So ito, galing nga sa ibang probinsya at doon sa probinsya niya, na medyo kilala rin, na maraming mga, alam mo na, occult practitioners, maraming mga mangkukulam. Isa pala siya doon, na ang kanyang mismong pagkukwento, at ito po ang mahalaga sa pagiging cooperative niya, mas lalo naming naunawaan kung ano ang kanyang pinagdaraanan at sitwasyon. Siya po ay, ayan din, may asawa, may hanap buhay na maayos, pero nagugulo lahat. Hindi siya makapagtrabaho, makapagnegosyo. Yung kanyang asawa na napakabuting asawa ay inaaway niya, pinagmamalupitan niya, pero sinasaktan niya yung lalaki, physically and verbally. Tapos, as far as I remember, wala pa naman silang anak, young couple pa sila. Pero ganito ang kanyang kakaiba na estilo ng pagiging witch, o pagiging mangkukulam. Gumigising siya sa gabi, hating gabi. At pagbangon niya doon sa probinsya na kanyang tinitirahan, naninirahan sila sa, sabihin na nating liblib na lugar, lalakad siya sa kadiliman ng hating gabi. Few kilometers, sinasabi niya, like 1 or 2 or 3 kilometers, papunta lang sa sementeryo. At pagdating niya sa sementeryo, siya ay magri-ritual ng kung ano-ano, hindi ko na matandaan, but practically, it is an occult ritual. May gagawin siya sigurong dasal or ano. Pag uwi niya, siguro mag-uumaga na, iinom siya ng isang basong sariwang dugo ng hayop. Sabi ko, ano yung hayop na ano yung dugo ng anong hayop? Sabi niya, dugo ng baboy. Basta iinumin niya 'yon several times a week na ginagawa niya. And parang part siguro 'yon ng kanyang, sabihin natin, pinagkukuhanan ng kanyang occult powers or occult capabilities, no? And then doon niya gagawin yung pangkukulam. And in many cases, in several instances, meron na siyang dalawang halos napatay. Pahihirapan niya talaga, kaya niya talagang pahirapan ang isang tao kung gugustuhin niya, kung kukulamin niya, sa pamamagitan nga nitong occult powers na nasa sa kanya. At inamin niya, talagang inamin niya na self-professed siya talagang mangkukulam. Inamin niya din na siya ay marami nang nakulam, pero eto na nga siya, binabalikan ng kanyang ginagawa. Sabihin natin, sinisingil na ng kanyang kasamaan. That's the reason why lumapit na siya sa ating opisina, sa ating atensyon.
at humihingi na siya ng tulong. So, ito po dahil malalim ang kanyang involvement sa occult, kaya hindi naging madali ang pagpapalaya sa kanya. Binibigyan natin siya ng assignment. Halimbawa, pagkukumpisal. Nagkumpisal siya. Halimbawa, yung proper disposal of occult objects. Ano yung ginagamit mo? Mga buto ng tao, for example, or mga kung ano-anong mga blade or kung ano-anong medalyon, lahat yan i-dispatch siya properly. At lahat yun ay iwawaksi niya. Yun po yung tinatawag natin na renunciation. And during the pray-over, na hindi minsan dahil nga malalim yung kanyang pagkaka-konekta dito sa mundo ng occult, ay meron po kaming isang session na in every session, mawawalan siya ng malay, magwawala siya, magsasalita siya ng kung ano-anong strange language, kuminsan Latin, kuminsan hindi mo na alam kung dead language or anong klaseng language. Minsan, bigla siyang tumayo. Bigla siyang tumalo ng todong talon. And then, pagbagsak, una yung ulo, semento. Parang nag-dive sa swimming pool. No? Parang galing sa diving board, ganun. But plain semento, pak! Pagbagsak, yung lagapak, iniisip ko, naku, mabubuhay kaya ito? Or siguradong madugo ito? Alam mo, wala. Bumagsak siya, lumagapak, ang lakas nung lagapak, pero wala. Walang bukol, walang dugo, walang sugat. And then, habang nakahiga siya at nakabulagta, siyempre, tuloy ang ating dasal, tuloy ang ritual, ang exorcism, hanggang sa eventually, siya po ay napalaya. Scammer ang demonyo. Lolokohin niya ang tao, paniniwalain, na kapag ginawa mo itong pangkukulam, makikinabang ka, may power ka, laban sa ibang tao. So above ka, nangingibabaw ka sa ibang tao. At pwede ka pa rin maghanap buhay sa ganyang mga practice kung gagawin mo yan. At walang pwedeng makapanakit sa'yo or makapanlamang sa'yo kasi meron kang naiibang powers, katatakutan ka nila. So, kumbaga, pwede siyang pangakuan ng demonyo ng maraming mga advantages na alam naman natin na lahat yun ay puro kasamaan. Kaya po, lagi nating sinasabi sa ating pagtuturo, anything evil never ends well. Anumang masama, magsasawala sa wala. Anumang galing sa demonyo, anumang kasalanan, wala ka ring pakinabang. Sa huli, talo ka rin. So katulad niyan, pangkukulam, galit, okay? Anumang paggawa ng kasamaan sa kapwa. So ito na nga, pangkukulam. May singil sa kanya. Meron po akong ipapakita sa inyo na isang bagay at gusto po namin sanang i-share ninyo kung ano po ang naaalala ninyo dito sa bagay na ito. Ito po ang banal na tubig at ginagamit po natin ito sa pakikipaglaban sa demonyo. Kapag ito po ay ating iwiniwisik, may kasama po yung panalangin, yan po ay nagpapalayas ng masasamang espiritu o kung hindi man, ito po ay nagdudulot ng sakit ng kumbaga, sakit ng katawan sa mga espiritong nanggugulo. So katulad po nitong babae na ito na sinasabi niya na dati namang normal ang kanyang buhay as a young adult and professional, pero biglang nagkagulo-gulo yung kanyang profesyon, hindi siya makapagtrabaho, pati family niya, hindi niya maasikaso, yung kanyang anak, yung kanyang magulang din. So dahil nga mayroon ng panggugulo ang demonyo sa buhay niya at hindi siya makatulog, hindi siya makakain, nandyan naghalo-halo na yung may sumasakit sa katawan, yung oppression, nandyan may yung obsession na rin. Habang ini-interview mo siya, nagpapakita na siya ng discomfort. Kasi ang demonyo, alam niya kapag pare ang kaharap niya. At alam niya na ito na ang kalaban. So, sa pakikipag-usap pala, nakararamdaman mo na sa kanya na mayroon siyang tensyon, nag-iba na yung boses niya, yung mga sinasalita niya, para bang nag-iba na yung usapan, minsan na parang siyang nagiging bata, na nagjo-joke, or nagmamakaawa,
Okay? Minsan, bigla siyang parang nagiging isang matandang lalaki, pati boses niya. O minsan naman, yung normal na siya na isang babae, pero yung kanyang mga sinasabi is, sabihin natin, out of this world. Dahil tumatagal na po yung ritual ng 4 na oras, which is hindi na po yan normal kung ganyan ang katagal at ang stress na din. Kaya naisipan ko po at take a break. During the break, ako naman po yung uminom muna ng malamig na tubig. Naisipan ko painumin po itong isang babaeng sinasapian. At hindi niya alam, ang kinuhang tubig ng sakristan ay holy water sa akin na ring pag-uutos. Subalit, bagamat hindi niya kita kung saan kinuha, nung dinadala na itong isang basong tubig, sabi nung sinasapian, alam ko yan. Gayon pa man, ininom niya rin. Kaya lang, dahil nga po siya nasa state of demonic possession, nung ininom niya, nag-react ang kanyang katawan. Lumobo ang kanyang tiyan na parang hinipa ng hangin. Parang balloon. No? And nagwala siya, nagalit siya, tinakot niya ako, ano nangyari dito? Bakit nagkaganito ako? So, tinuloy ko yung dasal. Ano po yun, yung boses po niya, iba? Nag-iiba po, nagiging parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Okay? And then, kami po, hindi po kami nagpapadala sa kanilang mga gimmick na ganyan dahil kung minsan, dinidistract lang kami. Minsan, sisihin ka, mumurahin ka, etc. So, tuloy po yung aking dasal, hawak-hawak yung crucifix, and biniles ko po siya ng crucifix with a prayer, parang tinusok ng karayom yung balloon, yung hangin na lumabas at balik sa normal yung kanyang kaanyuan. At ang dahilan din naman, kaya talagang hindi matatapos itong bakbakan na ito, ay dahil may kaaway pala itong babaeng ito. During the break, natanong ko yung kanyang ina. Sabi ko dun sa kanyang ina, teka ho, wala ho bang problema itong inyong anak? Namin nung ina, sabi nung ina, nako father, isang araw lang nag-away kami niyan. Kaya pala. So yung tinatawag na stronghold, hindi mo mapapalayas yung demonyo kung yung tao mismo ang nagbigay ng kapitan or hawakan, yung stronghold. Ano yung stronghold ng demonyo sa buhay ng taong ito? Yung kanyang galit sa kanyang ina. Usually, halos pare-pareho yung kanilang sasabihin sa'yo at the outset. Sa simula, text or tawag, Father, may kakaiba ho, ginugulo po kami ng demonyo. Father, meron kaming ibang nararamdaman. Minsan nahihirapan silang i-describe. But reading between the lines, nasa-sense namin, kumbaga nababasa namin yung nangyayari, yung pinagdaraanan nila. Pero marami pa kaming dapat tuklasin. So katulad nitong magtiyahin, ang alam ko na may problema ay yung kanyang pamangkin, yung niece. At kasi sa tulong ng kanyang mister, itong niece na ito, may asawa, may anak, at least na i-report sa amin ng mister kung ano yung mga nangyayari. Hindi makatulog, restless, hindi makakain. So, sa pag-i-interview, na-discover ko, mabuti na lang may kasama akong isang pare na exorcist din. Kasi nga baguhan, mga bagong cases ito, mga bagong exorcist kami. So, sinama ko itong isang pare na exorcist. Sa pag-i-interview, nakita namin ang ugat ng problema. Etong magtiyahin, magkasama pala na nagkaroon ng interes sa isang grupo, sumali sa isang grupo na ang ginagawa ay treasure hunting. So, di ba naman pag nagte-treasure hunting, dapat may mapa, mayroon kang kumbaga GPS. Alam mo yung location, sa paano nila nalalaman yan? Yan yung occult. Yan yung occult. Saan ang galing yung info? Sa mundo ng kadiliman. So yan yung occult knowledge na tinatawag natin na ito palang nasa liha nilang grupo hindi true blue na mga scientist na may nalalaman at may mapa, kundi nalalaman na hindi galing sa mga natural or historical na facts, kundi sa mga nagpapractice ng occult na di umano, may alam kaming kayamanan natatago dyan, dyan o dito, but actually it's basically, essentially occult.
Sumama sila doon and see the effect. Dahil demonyo nag-ooperate, makikita natin yung mga iba-iba pa niyang kagagawan. So itong pray over na sinimulan, itong exorcism na sinimulan, ay dasal para ma-deliver itong niece, itong pamangkin. Pero maya-maya, sabay na silang nag-trance. So, all the while, ini-expect namin isa lamang ang may sapi. Yun pala, pati yung tiya, tiyahin, meron din. Sabay silang nag-collapse, sabay silang nag-trance, at sabay silang nagwala. Ay buti, dalawa kaming pare. So, ayun na. Ginawa na namin ang dasal, at ang nangyari, napalaya sila, natapos yung session, back to normal sila. Kita mo, maaliwalas na ang mukha. Pero alam nyo, bago yon, nung towards the end, tumayo sila pareho, nagpaalam sa amin, Father, magsi-CR lang po kami. O sige, alam naman namin na usually, ang isang manifestasyon na lumalabas na ang demonyo, nagkakaroon na rin siya ng pag-expel or pag-expectorate, no? Susuka, dudura, so dumura. Inireport niya sa amin, siyempre hindi naman namin masasamahan sa comfort room. Inireport niya sa amin, Father, bakit ganun? Ang dura namin kulay itim. So, ayun. Alam na namin na, ayun, manifestasyon na talagang demonyo at lumabas na yung demonyo. At meron po akong isang maikukwento na talagang nakakakilabot din. Ito po ay isang dormitoryo ng mga estudyante. So, ito po isang malaking gusali. Ilang palapag, maraming silid. Subalit, bakit itong isang silid may kakaiba, strange, no? At medyo nakakatakot na mga naobserbahan yung may-ari. Bakasyon, meaning to say, walang mga estudyante, wala yung mga dormitoryana. Bakit itong kwartong partikular na ito ay may kumakalampag, may mga naririnig na mga ingay, pag-uusap o pagsisigawan ng mga tao, nuusod na mga mesa, sumasara, bumubukas na pinto, kumakalampag na pinto, bakasyon, walang nakatira. So, malinaw dito sa landlord, ba ang tawag doon? Sa landlord na may maligno dito sa kwartong ito. The reason why tinawag ako para i-deliverance itong bahay, i-deliverance ritual itong bahay. At yun po ang ginawa ng inyong lingkod. At dinasalan po natin at sa tulong po ng Diyos ay na-liberate, napalaya, naalis yung masamang espiritu. Pero, syempre, hindi natatapos ang kwento doon. Ang importante, laging part din po ng ating protocol is dapat malaman natin ano yung punot dulo. So, ang punot dulo, lahat pala ng tumitira sa kwarto na yan, sa dinami-dami ng kwarto, ilang palapag yan, yung tumitira sa room na yon, hindi nakakagraduate, mayroon na nabuntis, mayroong na aksidente, iba-ibang tao, no? Iba-iba na yung tumira, pero lahat mayroong hindi magandang karanasan. Mayroong nagkasakit, ng matinding sakit, na puro mga estudyante. So, nakakaintriga. Anong meron sa kwarto na ito? Sa pag-i-interview ko po, nakita ko po ang dahilan. May isang dormitoryana na yung kanyang ina ay hindi makabayad. Nangungutang sa landlord, hindi pinautang, hindi pinaburan yung kanyang request. Nagalit. Nagalit si inay nitong estudyante, ipinakulam yung silid na yon. So under curse, under spell, may sumpa itong silid na ito at nangyari na nga yung sumpa. Ang demonyo, demonyo. Masama. Espiritu, masamang espiritu. Yan po ay may dalawang klase ng aktibidad. Yun pong ordinary, yun po yung panunukso.
Kaya po tinawag na ordinary, lagi niya pong ginagawa yon. Hindi niya tinatantanan ng tao sa ganung aktibidad. Lagi niyang ginagawa, panunukso. Isa lang po yon, ang ordinary activity. Pero meron pang isa pa siyang kayang gawin. Ito po yung extraordinary activity. At ito na po yung obsession, infestation, at possession. So yan pong tatlong yan, ang extraordinary activity of the devil. At sa tatlo pong yan, ang lunas na ibinibigay ng simbahan sa pamamagitan ng eksorsismo ay pwedeng major exorcism. Pag sinabi po nating major exorcism, yun po yung sa sinasaniban. Yun po doon lang. Okay? So pag sinabing major exorcism, sa possession po yan. Pag sinabi pong minor exorcism, so ilalapat po yan, yan po yung ating tugon, yan po yung ating dasal para mapalaya ang isang tao sa obsession, oppression, infestation. Ang oppression po ay isang uri ng atake ng demonyo na may tipikal na tatlong pamamaraan. Maaaring ito ay atake sa pangangatawan, meaning ang isang tao ay nakararamdam ng mga sakit sa katawan o mga kung ano-anong mga kalmot sa katawan, pananakit ng ulo or tiyan, na iisipin niya at nararamdaman niya ay tunay na pisikal o medikal na kondisyon. Subalit, sa sandali na siya ay nagpatingin, nagpa-check up sa doktor, nagpa-laboratorio, kuminsan pumupunta pa sa tinatawag nating espesyalista, after all the check-up, walang nakita na anything medical or anything organic or physical. So, ito ay kaya pala hindi medical, hindi physical, yun pala ay spiritual. Nanggagaling sa spiritual nating kaaway, nanggagaling sa demonyo. Ang ikalawa, maaaring sa relational. Dati namang matahimik ang pamilya, dating peaceful na tao, all of a sudden, biglang marami na siyang kaaway, marami na siyang kagalit, nagkahiwalay na yung mag-asawa, bigla-bigla, or inaaway na niya yung kanyang mga anak, or mga kapatid, for example, so relational. Ang ikatlo po, at dito maraming magiging interesado, financial. Dating okay ang hanap buhay, magaling siyang kumita ng pera, bakit biglang bumabagsak lahat ng negosyo, or hindi matanggap sa trabaho, or yung deal na pipirmahan na lamang, all of a sudden, biglang magbabag down yung negotiations and things like that. Kaya po, mahalaga din talaga na malaman natin kung ano yung problema. Kasi bawat problema, may kanya tayong ilalapat na dasal. Iba po ang dasal, iba po ang sequence ng dasal kapag may sinasaniban. Iba rin po, mayroon pong dasal kapag kulam. Ganyan pong kayaman ang simbahan in terms of pananalangin, yung richness of prayer, yung collection of prayer and rituals, nasa atin po lahat, nasa simbahang Katolika, ang mga dasal para masolusyonan ang mga bagay na Pumunta naman po tayo sa martial arts. Minsan nga po, binibiro ko yung mga kasama kong pare at exorcist. Kailangan din siguro natin mag-aral ng martial arts. Bakit? Siguro 3 o 4 na beses na po akong nasipa, natadyakan. Ano? Marami na po akong beses sinapak, pero hindi lumapat. Yung iba, for some reasons, for some strange reasons, hindi siya lumapat. Sinuntok, sinikmuraan ako, pero kahit lumapat, parang may tabla na nakasangga. Bakit hindi ako nasaktan? Ang lakas-lakas nung bira. No? Pero nangyari na po sa akin, several cases, teacher pa naman itong sinaniban. Pero dahil bata pa siya, di ang lakas ng katawan. No? Ang natatandaan ko po sa kanyang case ay siya po ay may malalim na hinanakit. So pwede pong ang pagmula ng isang possession or intrusion or influence ng demonyo sa buhay natin, sa buhay ng isang tao, hindi po laging occult. Pwede rin po yung abuse. Pero pwede ring galit. Pwede ring mga mabibigat na kasalanan. Maraming pwedeng pagdaanan ng demonyo. Pero dito po sa example na ito, galit, hinanakit, sama ng loob. Sinipa niya po ako talaga. Talsik po talaga ako dun sa dingding. Pero pagbangon ko, so tuloy ang dasal, tuloy ang eksorsismo, hanggang sa napalaya po
itong sinasabi nating tao na ito. So several cases po na ina-attempt ng demonyo na saktan kami. Bukod pa dun sa pagmumura, pangdudura, ganyan, pananakot, napapatayin kita, papatayin ko ang pamilya mo, or hindi mo kami kaya, talo ka namin, wala kang magagawa sa amin. Pero may physical talagang attack. So, the next time na kita kong sisipain ako, medyo marunong na naman akong umilag. So, siguro nagkaroon ako ng kaunting physical skills or martial arts ability para iwasan din na masaktan ako kasi meron akong mission na dapat gampanan. Paano mo mapapangalagaan ang sarili mo at masisigurado mo na safe ka lagi sa ganitong klaseng possibility? Aminin po natin ang labanan na ito ay hindi po natin kaya sapagkat hindi po natin kamatch ang demonyo. Siya po ay higher being na naging masama, kaya po siya may superior knowledge and capacity, subalit alalahanin natin, magtiwala tayo, lalo ngayon, Year of Hope, umasa at magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Hindi natin kaya ang demonyo, pero kayang-kaya siya ng Diyos. Madalas, inihahalin tulad ang demonyo sa isang ahas. Dahan-dahan kong gumapang. Minsan hindi mo namamalayan. Sumusuot sa maliliit na siwang at bitak. Kaya ingatan natin ang bawat kilos at salita at baka iniimbitahan mo na ang demonyo sa buhay mo. Ako si John Orsilia, hanggang sa muli nating pagkikita. Panaigin natin ang liwanag at iadya tayo sa lahat ng masama.